totoo lang. Yan. Ang aking pahit ngayon is ang droga pababa na. Medyo lang. Pero meron pa rin nagtatapon. Sabi ko nga, Adre, hindi naman ako nagpapayabang. Ano ba, ikayabang ko dyan. Pero if we meet in one corner, tapos dala-dala mong sabong, papatayin talaga kita. Sorry. And the crime of shabu is a crime of possession. Instant. Mas kinasabihin mo, drug lord sa buong mundo, pag hindi mo hawak ang shabu mo, just like a killer, kung may barilin siya tapos itapo niya yung baril doon sa river, the police must go down. Pag walang crime. Kaya minsan na nangyari,